mga pagunahing balita, dalawa patay sa magkaiwalay na insidente ng pagkalunod sa Albay at Camarines Sur. Dalawa patay sa sugatan sa aksidente sa kalsada sa Lagunoy, Camarines Sur. Coast Guard District Bicol handa sa pagdagsa ng mga biyahero ngayong Semana Santa at summer vacation. Tambalan Joey Salceda T-Day ko nanguna sa SWS Albay Gubernatorial Vice Gubernatorial Survey. Ako Bicol Party List rank 4 sa March 2025 survey ng Octa Research para sa 2025 midterm elections. At ilang kapulisan sa Bicol sumailalim sa water search and rescue training. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Lunes, ika-14 ng Abril taong kasalukuyan. Patay ang isang 19 anyos na first-year college student matapos na maligo at tangayin ng alon sa Agoho Beach sa Malinaw, Albay. Sa Nabua, Camarines Sur, patay na ng matagpuan ang isang 15 anyos na estudyante na pinaniniwalaang nahulog at nalunod rin sa ilog. May report si Danica Garcia. Patay ang isang first-year college student na lalaki matapos na maligo at tangayin ng malakas na alon sa Agoho Beach sa Purok 8, Barangay Hunop, Malinaw kahapon ng tanghali. Kinilala ni Police Staff Sergeant Jeremy John Onrubia ang biktima na si alias CJ, 19 anyos, residente ng Ligao City. Batay sa inisyal na investigasyon, kasamang naligo ng biktima ang tatlo nitong lalaking kaklase. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang paliligo ay tinangay sila ng malalaking alon. Maswerteng nakaligtas ang tatlo nitong kamag-aral, ngunit huli na nang matagpuan ang katawan ng biktima ng isang grupo ng mangingisda. Sinubukan pa sanang i-revive ang biktima at isinugod sa Ziga Memorial Hospital sa Tabaco City. Subalit idineklara ng dead on arrival ng attending physician. Lumakas yung alon, parang nahahatak sila papunta dito sa malalim na parte ng dagat. Ngayon po, pagdating nila doon, halos silang lahat hindi marunong lumangoy. Ngayon po, nagsi-anuan sila para masave yung kanilang buhay. Ngayon po, yung dalawa na manage na makapunta doon sa pangpang at yung dalawa naman po is naiwan doon sa tubig. Ngayon po, yung isa is na-rescue nung mga mangingisda. However po, ma'am, yung isa, yung biktima, siya po yung talagang napalayo, nahiwalay. Nasa mabuti na rin kalagayan ang tatlong kamag-aral ng biktima. Palagi po nilang i-priority yung buhay. Sa lalong-lalo din po sa mga magulang, parents ng mga bata, na kung yung mga bata po is hindi pa naman lumangoy, wag po nilang pabayaan, wag po nilang iasa yung responsibilidad sa pagbabantay sa ibang tao. Sila mismo magbantay po dun sa mga anak nila. Samantala, isang 15 anyos na lalaking estudyante ang natagpuang patay sa ilog ng Barangay Antipolo, Nabua, Camarines Sur kahapon ng umaga. Kinilala ang biktima na si alias Roy, residente ng naturang lugar. Sa ulat, huling nakita si alias Roy na namimingwit sa nasabing ilog alas 8 ng umaga ng pareho ring araw. Lumalabas naman sa inisyal na investigasyon na posibleng nahulog ang biktima na sanhi ng pagkalunod nito. So, bali ma'am sa initial investigation na ginawa ng PNP na po, wala naman tayo ma'am nakikitang foul play sa nangyari. Yung bangkay ma'am, may indication talaga ng pagkalunod. Kung makikita natin doon sa bangkay, may indication talaga siya nang nalunod siya. And according naman sa family, yun lang yung taong talaga yung itong batang ito is lagi naman daw talagang namimingwit doon sa area na yon. And unfortunately, yung bata, hindi daw talaga marunong lumangoy. Tumanggi na rin ang pamilya ng biktima na isailalim sa post-mortem examination ang bangkay nito. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Dalawa ang naitalang patay habang sugatan ng isa pa matapos na sumemplang ang isang motorsiklo sa Lagunoy, Camarines Sur. PNP muling nanawagan sa mga motorista upang makaiwas sa aksidente. May report si May Encinares.
Patay ang isang rider at ang isa sa dalawang angkas nito matapos maaksidente sa motorsiklo sa Barangay Agusais, Lagunoy, Camarines Sur kahapon ng tanghali. Kinilala ang mga nasawi na si alias Nard, 33 anyos, driver ng motorsiklo, at alias Nel, 55 anyos, kapwa residente ng Barangay San Isidro Norte, parehong bayan. Batay sa investigasyon ng Lagunoy Municipal Police Station, mula Barangay Agusais, pauwi na sa kanilang lugar ang mga biktima nang sumemplang ang motorsiklo. Tinitingnan naman na sanhi ng aksidente ang pabalusok na daan at ang matuli na takbo ng motorsiklo. Yung kasing daan na, ano kasi yun, kung papunta ka doon, masyadong matarik. So, kung bababa ka naman, masyadong sa Bicol na pabugso, pababa talaga ka. So, may posibilidad na mabilis yung takbo ng motor. So, baka hindi nila na-control yun. Sumemplang sila at tumama yung kanilang ulo sa mga bato-bato sa tabi. Isinugod pa sila sa ospital subalit idineklara ring dead on arrival ng attending physician. Samantala, kritikal pa rin ang lagay ng isa pang angkas na kinikilalang si alias Bert, 33 anyos na patuloy pa rin ginagamot sa ospital. Hindi po namin wala kaming na-interview sa kanila kung anong dahilan, ba't andun sila galing sila doon sa Barangay Agusais. Kasi talagang yung dalawa, malala ang silang mga sugat na naging dahilan nga sa kanilang pagkamatay. Napagalaman na accident-prone ng kalsada kaya naman muling nagpaalala ang Lagunoy Police sa mga motorista na mag-ingat sa pagmamaneho lalo na kung mapapadaan sa naturang lugar. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Coast Guard Bicol handang-handa na umano sa pagdagsa ng mga biyahero ngayong Semana Santa at summer vacation. Mahigit 400 tauhan nakakalat na sa iba't ibang pantalan. May report si Danica Garcia. Handang-handa na ang Coast Guard District Bicol para masiguro ang kaayusan at seguridad ng mga biyahero sa mga pantalan sa rehiyon ngayong Semana Santa at summer season. Ayon kay Enz Eliza Novi Bermal, tagapagsalita ng Coast Guard District Bicol, simula kahapon ay mas mahigpit na ang kanilang pagbabantay sa mga pantalan. 443 Coast Guard personnel ang nakakalat na rin sa iba't ibang port sa Kabicolan ngayong araw. May mga hotline numbers rin silang ikinalat sa mga pantalan upang mas mapadali ang pagbibigay alalay sa mga biyahero. Nagtayo na po kami ng mga TOTR, Malasakit Help Desk sa aming pong pantalan para po maging gabay po ng mga biyahero at pasahero po sa mga pantalan. In case po may emergency, amin po yung kanilang maging batayan para po sa mga contact details po. Samantala, alas 6 kaninang umaga hanggang alas 12 kaninang tanghali ay 54 ng vessels at motorbangka ang na-inspeksyon ng Coast Guard mula sa iba't ibang ports sa rehiyon. 2,420 naman ang naitalang outbound passengers at 1,979 na inbound passengers. Paalala lang po namin, galing po sa Coast Guard District Bicol sa pamumuno po ng aming Commander, Commodore Ivan Iduldan. Paalala lang po namin sa buong publiko na manatili po tayong alerto sa mga alituntunin po na nilalabas ng otoridad, lalo na po patungkol sa darating na Semana Santa. At kami po, ang Coast Guard District Bicol po ay lagi naman po handa magbigay serbisyo publiko. Yun lang naman po at maraming salamat. Sa mga susunod na araw, posible pa raw na lumobo ang bilang ng mga biyahero. Nakahanda naman daw ang Coast Guard Bicol dito. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Tambalan Joey Salceda at Diday ko nanguna sa SWS Albay Gubernatorial Vice Gubernatorial Survey. Ako Bicol Party List Rank 4 sa March 2025 survey ng Octa Research para sa 2025 midterm elections. At ilang kapulisan sa Bicol sumailalim sa water search and rescue training. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo?
Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa ganang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor. Kasurog kang kalikasan. Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Ganito dapat kasarap ang buhay. Madaming pagkain kasi kayang-kayang bilhin. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Sino nang ready mag-Sharon? Palutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Pag may Kiko, May Sharon ka. Number 51 sa balota. Wala kayo sa idol ko. Nakapag-exam ako kahit kulang pa yung tuition. May 10,000 allowance tayo para sa teaching supplies. Sa batas si Idol, palagi nang valid ang mga certificate. May cash grant pa ako kahit wala pa akong 100 years old. Yung idol ko ang gumawa ng helmet law, kaya marami nang naisalba ito. Eh sino ba yung idol mo? Si Senator Bong Revilla. Pinoy, kayo, ang idol ko. Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Nasungkit ng Ako Bicol Party List ang ika-4 na pwesto sa 2025 election survey ng Okta Research noong Marso. Tapat na pagsisilbi at pag-alalay sa mga Bicolano sa nakalipas na mga dekada, ilan lamang daw sa mga rason kung bakit patuloy na pinagkakatiwalaan ng partido ayon kay Ako Bicol Party List Second Nominee Attorney Alfredo Garbin Jr. Narito ang aking report. Nasungkit ng Ako Bicol Party List ang ika-4 na pwesto sa pinaka-latest na election survey ng Okta Research mula Marso 18 hanggang 24. Nitong Lunes nang ipalabas ng Okta ang resulta ng survey kung saan lumalabas na 4.20% ang boboto sa partido. Ayon kay Ako Bicol Party List Second Nominee at Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin Jr., ang resulta ng nasabing survey ay nagsisilbi nilang motibasyon para ipagpatuloy at pagbutihan pa ang kanilang mga programa para sa ikakabuti ng mga Bicolano. Dagdag pa niya, ito ay bunga rin ng kanilang tapat na pagsisilbi at pag-alalay sa mga Bicolano sa nakalipas na mga dekada at idagdag na rin ang suporta ng 4 na gobernador sa rehiyon. Well, it's because of the
track record of Ako Bicol Party List in delivering services to our fellow Bicolanos, and at the same time, yung active participation natin in all the deliberations and debate sa Kongreso, especially yung mga national issues, especially during budget hearing, na ang concern natin ay maidala natin yung budget para dito sa mga ahensya ng gobyerno na patuloy na tumutulong sa ating mga kababayang Bicolano. Aniya pa, sa kabila ng mga ibinabatong negatibong kritisismo sa partido, mas pagbubutihin pa nila ang kanilang mga adhikain upang mabigyan ng pangmatagalang solusyon ng mga kinakaharap na problema sa rehiyon, gaya na lamang ng mga isyu sa edukasyon at kalusugan. We have to be thankful that we have Ako Bicol Party List who truly represents the Bicol region. And this augments the resources we bring in the Bicol region. Natutulungan natin yung mga local chief executives, governors, mayors, pareho ang kanilang testimony na dahil sa Ako Bicol, nadagdagan yung aming pagtulong sa aming mga constituency. So these are the messages that resonates to our fellow Bicolanos, and sa aming mga critics, hayaan nyo po, mas lalo pa naming sisipagan at napapakita sa ating mga kababayang Bicolano that Ako Bicol Party List is worthy of the Bicolano votes. Sa ngayon, patuloy ang pangangampanya ng Ako Bicol Party List sa mga probinsya sa Bicol Region para mas maipakilala pa ang partido sa mga Bicolano at ang mga adhikaing isinusulong nito. Samantala, ang survey ay non-commissioned at ginawa na face-to-face ang interview sa 1,200 na respondents edad 18 anyos pataas. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Samantala, nanguna naman ang tambalang Joey Salceda at Diday Ko sa SWS Albay Gubernatorial Vice Gubernatorial Survey ngayong buwan. Ang buong detalye alamin sa report ni May Encinares. Nangunguna sa pagkagobernador at vice-gobernador ng Albay sina Lakas Christian Muslim Democrats candidates Joey Salceda at Diday Ko sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations o SWS mula March 29 hanggang April 5. Batay sa resulta ng survey, mula sa 38% noong Marso, tumaas sa 44% ngayong Abril ang mga nais bumoto kay Salceda o katumbas ng 418,000 na botante. Mas mataas ito ng 12% kumpara sa kalaban nitong si Noel Rosal na may 32% lamang ngayong buwan. Nangunguna rin sa pagka-vice-gobernador ang running mate ni Salceda na si Diday Ko, kung saan nakakuha naman ito ng 37% ngayong Abril o katumbas ng 350,000 na botante. Mas mataas ito kumpara sa nakuha niyang 30% ditong Marso. Ayon sa SWS, ang survey ay kinumisyon ng isang Rupert Paul Manhit at ginawa ng face-to-face kung saan 3,370 registered voters ang naging respondents. 1,065 ang mula sa unang distrito, 1,110 ang mula sa ikalawang distrito at 1,195 sa ikatlong distrito ng Albay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Binisita ni Ako Bicol Party List third nominee Attorney John Shan ang lalawigan ng Masbate at Camarines Sur nitong weekend. Renewable energy policy tututukan umano ng abogado kung papalarin ngayong 2025 elections. Narito ang aking report. Tututukan umano ni Ako Bicol Party List third nominee Attorney John Shan ang renewable energy policy sakaling mabigyan ng pagkakataon ng partido ng 3 congressional seats ngayong 2025 elections. Nitong Biyernes, April 11, binisita ni Shan ang lalawigan ng Masbate. Doon ay kanyang inihayag ang kanyang intensyong palakasin ang renewable energy at magtayo ng generation companies. Aniya, layunin niyang mabigyan ng malinis at sapat na supply ng kuryente lalo na yung mga nasa malalayong lugar. Pagdidiin niya, hindi pa rin sapat ang mga umiiral na batas patungkol sa renewable energy. Kaya nais niyang gumawa ng panibagong bill na mas magpapalakas pa rito. Sa ngayon, meron po tayong Renewable Energy Act of 2008 kung saan na-incentivize po in a general sense yung pagpapatayo ng mga malilinis na kuryente. Ay, mga generation plant na gumagawa ng malilinis na kuryente. Pero para sa akin kasi, kahit merong issuance yung mga DOE, yung ERC po, para suportahan yung mga ganitong projects, ay hindi pa rin sapat yung mga existing laws and regulations and issuances para po mapalakas po lalo yung
presence at saka yung pagpapagawa ng mga renewable energy generation companies. So para sa akin po, magandang pag-aralan pa yung mga existing policies at saka kung paano po mas maipaparating po sa mga malalayong lugar itong mga projects po for renewable energy. Dagdag pa niya kung papalarin, mas malaki ang tsansang mabigyan ng kasagutan ng mga kinakaharap na problema ng kanilang mga kababayan kung tatlo silang magiging kinatawan ng mga Bicolano. Ako Bicol has recognized the need for regional representation of the whole Bicol region. Kaya po siya naging party list din naman. Doon po natin masisigurado na the interests of the region will be represented in the national level. So dahil po meron tayong representatives from Ako Bicol who sit in the Congress, then doon po natin masisigurado na yung mga pangangailangan po ng mga kababayan natin sa Bicol ay also transparent and also brought to the attention of the national level. Kasama rin sa mga bumisita sa lalawigan si Ako Bicol Party List Second Nominee at Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. at Bam Aquino na muling tumatakbo bilang senador. Dakula man ang sakuyang kaupahan dahil yawan si Attorney Chan Chan na konsey na katabang sa pag-ikot sa bilog na Rayon Bicol and minsan nagko-concentrate man sa duman sa Metro Manila. So this is what we do. We'll try to reach out to Bicolanos. Kasi ang Samuyang constituency is spread in the 6 provinces of the Bicol region. Sa pagserbi sa Kongreso, na konsey nagamay ta naman sa laog ki tulog termino na pagserbi ta duman. Pagbalik ta duman, bit-bit na manggiraray. So, mga programa and advocacy na napunan ta 15 years ago. Samantala, matapos ang pagbisita sa Masbate, dumiretso sina Chan at Garbin sa Camarines Sur. Bahagi ang kanilang ginagawang pagbisita sa kanilang pangangampanya para sa halalan sa Mayo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Patok session sa Legazpi City pinangunahan ng successors ni Apu Wangod at mga kwelang content ng isang Bicolano vlogger patok sa netizens. Yan at iba pa ang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang kuya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Lumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito Lapid! Lito Lapid! Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong siya ay may solusyon subok na ng panahon. Safety na!
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Pag may Kiko, May Sharon ka. Number 51 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Ilang kapulisan sa Bicol ang sumailalim sa water search and rescue training. Life-saving and rescue techniques, knot tying, boat handling at paddling ilan sa mga itinuro sa aktibidad. Narito ang aking report. Matagumpay na natapos ang 5 araw na Water Search and Rescue o WASAR training ng Philippine National Police Bicol sa Sawangan Park, Barangay Dapdap, Legazpi City nitong Biyernes. 43 pulis mula sa iba't ibang lalawigan ng Bicol ang nakilahok sa nasabing pagsasanay na pinangunahan ng Philippine Coast Guard. Lunes, April 7 nang muli itong umarangkada sa bayan ng Santo Domingo, Albay. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Gallardo Galigo ng 1st Provincial Mobile Force Company, class marcher sa isinagawang WASAR, iba ang pagsasanay na ito. Aniya, nadagdagan ang kanyang kaalaman sa tamang paraan ng pagresponde sa mga sakuna sa tubig. Itong pagtitraining na ito, mas lalong nadagdagan ang aming kaalaman kung paano ang tamang pag-rescue sa mga nalulunod, tapos ang pag-save ng buhay na nasa ng dagat o anumang tubig. Kahit sa ibang probinsya, alam naman natin na palagi tayong dinadaanan ng mga sakuna, lalo na pagbaha, pagbagyo. Kaya malaking tulong rin ito sa amin. Ibinahagi naman ni Patrolman Nino Marlo Soreta ng Masbate 1st Provincial Mobile Force Company ang kanyang kasiyahan sa kabila ng kahirapan ng pagsasanay. Handa niya aniyang ibahagi ang kanyang natutunan sa kanyang mga kapwa-pulis sa kanilang lalawigan. May mga training din ako dati pero itong water search and rescue ay first time ko pa lang po. Marami akong natutunan tulad ng life saving, boat paddling, and proper knot tying sa paghila ng bangka ng tao at kung ano-ano pa. Para kay Police Brigadier General Andre Dizon, ang matagumpay na pagtatapos ng pagsasanay ay isang malaking hakbang tungo sa mas ligtas at maayos na pagresponde sa mga sakuna sa rehiyon. Water search and rescue training is very timely dahil ang Bicol is typhoon or disaster prone area. So we deem it proper to train more personnel na ready and alert to any eventuality. So this is a continuing training and we are going to share this with other government agencies. In fact, even the private sectors are willing to be trained with this kind of special training. Ang WASAR training ay naglalayong maging handa ang PNP sa mga posibleng emerhensya sa katubigan, lalo na sa Bicol Region na madalas tamaan ng mga kalamidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Batok session sa Legazpi City, pinangunahan ng successors ni Apo Wang-od nitong weekend. Pagbuhay sa tradisyong ito, ilan lamang umano sa layo ng pagbisita ng mga apo ng pinakamatandang mambabatok sa bansa. May report si Rose Belista. Mula sa bayan ng Bato, Camarines Sur, dumayo pa sa lungsod ng Legazpi ang 26 anyos na si Josette Bonador upang masubukan ang batok tattoo. Ito raw ang kanyang unang tattoo at gusto niyang mas maging espesyal ito kaya hindi niya pinalampas ang tattoo session ng successors ni Apo Wang-od nitong Sabado na ginanap sa Cafe Winika. I've been waiting talaga na either pumunta sa Buskalan or sila yung madayo dito. So when I heard about it, I immediately signed up. And yun, a little discomfort pero it was very worth it kasi very significant and cultural yung experience niya.
Pangarap naman ng 20 anyos na si Erica May Buendia na makapagpabatok tattoo, kaya isa siya sa mga nagtungo sa venue. Nung nakita po namin yung post ng Kape Winika na pupunta yung mga successor ni Apo Wangod, nagpa-early reservation po agad kami. Ginagawa ito gamit ang tinik ng suha na pinupukpok sa balat. Isa sa mga successors ni Apo Wangod ay si Mia Ambatang na mula pa sa Boscalan, Kalinga. Anya, ang batok tattoo ay hindi lamang simpleng palamuti sa katawan dahil may malalim na kahulugan at koneksyon ito sa kultura at kasaysayan nating mga Pilipino. Mahalaga talaga yun para sa aming tribo, para may pagpatuloy ang aming kultura at tapos para din di mawawala yung mga nasimulan ng mga ininawin namin. Ayon sa organizer, nililibot nila ang bansa upang buhayin ang sining na ito na nanganganib na tradisyon at halos mawala na sa maraming lugar sa Pilipinas. Nais din daw nilang ibahagi ang kahalagahan nito sa mga susunod na henerasyon. Kailangan at saka dapat pong mahalin kasi tayo lang kumbaga yung meron yung ganito na may pagmamalaki natin kahit saan. Kasi sila lang yung parang makikita natin na nagagawa yung ganitong bagay na hindi magagawa ng iba. Ipinagpapasalamat naman ang may-ari ng Kape Winika na si Jaire Datang ang pagkakapili ng kanyang coffee shop na pagdausan ng naturang tattoo session. Si Datang ay bahagi ng Blaan Tribe mula pa sa Cotabato at isa sa mga sumusulong sa kultura nating mga Pinoy. Sobrang masarap sa puso, masaya sa puso kasi isa talaga sa mission ng Kape Winika ay about enriching ang culture and tradition ng Pilipinas. So, masaya kami na isa si Kape Winika sa napili ng ating mga successors ni Apo Wangod para dito ganapin yung kanilang, para ipakita yung craft nila and ayun. Samantala, ito ang ikalawang pagkakataon na binisita ng successors ni Wangud ang lalawigan ng Albay para mas maipakilala ang batok. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista. Kinakagiliwan ngayon ng netizens ang kuwelang content ng isang Bicolano vlogger mula Naga City. Karamihan kasi sa kanyang mga video ay sumasalamin sa tipikal na pamumuhay ng mga ordinaryong Pilipino. Kilalanin natin siya sa report ni Mayen Sinares. Ilan lamang yan sa mga kwela at pumatok na content o video ng 33 anyos na si Brian Orlina. Magic. Hello, good morning! O si Maogma TV ng Barangay Pacol, Naga City. Taong 2021 ang simula ni Brian ang pagiging isang content creator. Nagsimula umano siya sa mga simpleng video na ang karakter ay sina Lukring at Madi o Mare. Madali raw sa kanya mga ganitong content, lalo pat madalas din siyang mangutang. Sa mga palayan, yung mga magkumari-kumari. Ganun mga ginagawang content. Kung saan ako relate, kasi mas madali mo siyang magawa ng content kasi nakaka-relate ka. Parang yung kinikwento mo ng buhay mo, hindi mo na kailangan gumawa ng mga, yung anong tawag doon, script. Ano siya, on the spot na siya. Hindi mo na kailangan ng script. Kwento pa ni Brian, meron silang palayan at itikat. Dito raw silang 7 magkakapatid na tinaguyod ng kanilang magulang. Nang makagraduate sa high school, sinubukan niya mag-aral ng vocational courses at magtrabaho, subalit bata pa lamang daw ay pangarap na niyang maging artista. Kaya nang mag-pandemic, dito na niya pinasok ang mundo ng vlogging. Yearbook, tas ang nakalagay doon, diba? Famous, shining, brilliant star. Oo, kasi ang pangarap ko natin maging artista, hindi ko lang kumatupad ko. Dahil sa mga kwela at kanyang trending na mga content, nakabili na siya ng mga lupain at nakakatulong na rin sa pag-aaral ng kanyang bunsong kapatid. Na kailangan na mangutang. Dati kasi pag, for example, yun, may kailangan yung parents mo, tas yung, kasi yung kapatid ko nag-aaral, nagungutang pa ako nun sa company namin. Minsan sa yung lending baga. Tapos na mamumroblema ka pang panghulog. Ngayon din na parang nabago na ang buhay ko mula nang nag-vlog ako. Pero helpful naman talaga yung pagbablog. Sipagan mo lang.
Sa ngayon, mayroon na siyang mahigit 500,000 na followers sa Facebook at isa sa tinuturing niyang lucky charm ay ang kanyang manika na si Baobao. Kasi parang may kulang, parang dagdag na siyang attraction sa video ko, yung baby si Baobao. Kaya pinakilala ko na siya sa mga followers ko na may bago na akong baby si Baobao. Kasi si Baobao hindi siya yung parang normal na manika baga, para siya may buhay. Tapos binibisan ko siya everyday, iba-ibang damit, tapos may bonnet pa siya. Kung anong damit ko, yun din ang damit niya, terno kami. Ang tagumpay na ito, pinagpapasalamat rin niya sa kanyang followers. Mga pulis at mga teacher, minsan pa nagpapaserox doon sa akin. Uy, ikaw nga si Maugma TV. Tapos sa kanya nagpapapicture. Sa hirap ng buhay, nais raw ni Brian na makapaghatid lamang ng simpleng kasiyahan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Ayan, this is may Maugma TV, ang nag-iisang madining kabikolan. Ay, huli niya po niya. Sige, invite ko muna mag-follow sa akong page kung gusto mong kaugmahan. Mag-irigdi ka mo. Ay, magdala lang ka mo sa page ni Maugma TV. Ay, yan si Baobao. Oh! At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Angeline Dagta. Salamat!